Ito pala yung behind the scenes pag nagbablog ako. So tingnan nyo na lang yung resulta mamaya. Ginagawa mo! Hindi kita kaano-ano ha? Dugong! Barinig kita sa mukha eh! Pero bago ang lahat, magpapasalamat muna ako kay bossing namin ni Landy Boy. Naligalawan ako ng mug, jacket, saka t-shirt. Salamat!